Welcome to my new vlog! So, here we go! Naglagay ako ng protection sa kamay kasi last time nung ginawa natin to, naging isang matayo. Naging messy siya sa kamay. So, kailangan natin mag-gloves before anything else. So, for today's vlog, susundin na natin ang next sa pinakamura, affordable na hair color, which is this one. Cellowax. Hello, Cellowax. Try na natin siya. So, ang color na ilalagay natin is color violet. And, sa mga nakakilala sa akin, alam nila na pinaka-hate color ko to. So, yan na. Ilalagay natin siya. Ang bango niya. Parang parang bubblegum, ganun. So, nabili ko lang pala siya for only 32 pesos. So, diba? Sabi ko sa inyo, sumunod siya sa mura na pang hair color. Bukod dito sa crepe paper. So, watch nyo na rin kung paano ko ito nakulayan ng color pink. By using crepe paper for only 8 pesos. But, let's try this one. Oh my god. Color violet. Ang bango niya. Parang ang tawag dito? Parang bubblegum, ganun. For sure, pag namin ng mga kids to, sabihin nila, what's that? Is that bubblegum? Oh, diba? Ala. Makulay nga siya agad. Oh my god. Saglit lang natin to ibabot. Ayun na naman sa saglit no? Tapos naman hindi no effective. Kasi sa mga nakanood na ng crepe paper ko, yung half talaga nito is color green kasi hindi umeffect. Kasi parang 7 minutes ko lang nilagay. Then ito lang talaga. Alam nyo ba? 2 weeks na to. Hindi pa rin siya natatanggal. Hi, crepe paper. So, itong mukhang matapang din siya. Kaya for sure, effective din to agad. Like this one. The color pink one. Try din natin kung ilang weeks din siyang tatagal. Oh my god, look. Aray ko. Look, oh. Kalalagay ko lang. Grabe naman yan. Check out nyo na to sa Shopee, sa payday sale. Para walang shipping fee. Nag-endorse Oh my god. Color violet. Ganyan tayo pag stress. Magkaibang color yung both sides. Oh my god. Sana mapanindigan ko tong violet na ginusto ko, diba? Lalo na I hate color violet. Meron kasing nag-comment dun sa crepe paper ko. Try daw color violet. Hindi, masanuri naman ako. Come on! Try daw violet. Oh my god. Oh my god. Parang pinagsisiyan na agad, di pa nga maano. Oh my god. Oh my god. Oh my god. For sure, pag nakita ni mama ang ganting buhok ko. Ano na naman ginawa, mama? Ano ba? Ma. Biyani, ma. So, ang bango niya. Tapos para siyang conditioner. Ang lambot sa buhok ko. So, ibabad na natin siya for only 7 minutes. 7 minutes ulit. Tapatan natin tong pink na to ng 7 minutes din.
Mukhang makapit naman siya eh. Kasi tingnan mo. Violet na oh, good. Let's see. Love sick ka. See you later. Annyeong Ga. Hello. So, here's my hair after banlaw. Ang ganda, no? Ang ganda ng pagka-violet niya. Oh my God. It's a perfect match with my Blink one on the other side. Ano, ang ganda talaga niya. So, perfect. Doon sa isang sachet, parang 1/4 lang yung nagamit ko kasi short hair ako. So, probably, it depends upon your hair kung ilan yung magagamit yung sachet. So, for only 32 pesos, instant. Haircolor, ang ganda. Pag sa araw, ganyan siya. Ang ganda talaga, no? Look at the sun doing on my hair. Ang ganda talaga niya, promise. No filter. Just sun filter. Oh my God. It's so super ganda talaga for me. And this one, ang ganda din talaga ng crepe paper, no? Ang tagal niya pag collecting. Ah, ang ganda! Ang ganda ng hair ko. Oh my God. So, ayan siya. Pag nakababa yung hair ko. Ganda, diba? Underlying lang siya. I love my hair color for now. So, hate ko yung violet pero ang ganda niya sa hair. Perfect. So, comment down below sa experience nyo sa Cellowax. Kung may gusto pa kayong pa-try, let me know. So, don't forget to hit the kalembang para updated kayo sa mga videos ko. Ganda talaga. Tsaka ang bango. Para siyang treatment na rin. Ang bango. Ganda. See you in my next vlog. Keep safe. Every moment is it.